Sa bawat ari-arian na nabibili, mahalagang masiguro na legal at ligtas ang transaksyon. Ito ang panawagan ng Real Estate Brokers Association of the Philippines o REBA Pampanga Chapter, kasabay ng pagdiriwang ng 40th anniversary ng organisasyon. Kasabay ng selebrasyon ang panunumpa ng mga bagong opisyal ng chapter at pagkilala sa mga bagong miyembro. Ayon kay REBA Pampanga Chapter President Rochelle Cugtas, layunin ng organisasyon na hikayati ng publiko na makipagtransaksyon lamang sa mga licensed real estate brokers upang maiwasan ang panloloko sa pagbili at pag-invest sa mga ari-arian. We are united by one purpose: to uphold professionalism, integrity, and ethical real estate practice. Together, let us continue protecting the public and standing as one in the fight against coloring and illegal real estate practice. Sinabi niya na sa ilalim ng Republic Act 9646 o Real Estate Service Act of the Philippines, tanging mga lisensyadong real estate brokers lamang ang may otoridad na mag-negotiate at mamagitan sa bentahan, pagbili, pagpapaupa at iba pang real estate transactions kapalit ng professional fee o komisyon. Ipinagbabawal din ng batas ang unauthorized practice ng real estate service. Ayon pa kay Cugtas, malaking panganib ang pakikipagtransaksyon sa mga kolorum o hindi lisensyadong broker dahil maaaring mauwi ito sa mga problema sa dokumento, titulo at pagmamay-ari ng property. Kami po ay mga lisensyados under sa PRC. So kahit po i-search niyo po ito sa PRC, makikita niyo po na kami po ay lisensyado. Pag po nagtitingin po tayo sa mga Facebook, make sure lang po na andoon nakalagay ang PRC number ng inyong mga kinakausap. Meron po kami ethics and we are accountable. May accountability kasi po pag halimbawa, yung nga pong mga kolorum, pag doon po sila sa kolorum nakipag-negotiate, hindi po tayo sigurado kung i-deliver po ng mabuti, ng maayos yung property na binibili ninyo. Nakikipagtulungan din ng REBAP sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Land Registration Authority o LRA, Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD at mga LGUs upang isulong ang maayos at legal na real estate transaction. Samantala, kinilala ni Regional Registrar of Deeds Attorney Lorna Salangsang D ang mahalagang papel ng mga licensed brokers sa maayos na pagpoproseso ng mga dokumento. Definitely, malaki papel ng mga real estate brokers natin. Ma-assure natin na hindi may scam yung public. Kasi marami dyan na, sabi nila mga brokers, fly by night. Tapos magagalit yung tao sa amin na pinasok daw sa RD pero wala naman. Whereas kung official na broker siya, license siya, pag ipinasok, mahahabol mo, pwede mo makancel yung license niya. And dito sa Pampanga, fortunately, wala pang reklamo dun sa mga licensed brokers. So talagang legit ang mga brokers natin dito. Nagpahayag naman ng suporta si REBAP National President Carla Calleja sa pamumuno ni Cugtas at nagpahayag ng kumpiyansa na mas mapapalakas pa ng Pampanga Chapter ang kampanya para sa professional at legal na real estate service. Congratulations to CRB Rochelle, our next Pampanga Chapter President. We are very much confident that she will lead the Pampanga chapter in making sure that we maintain, if not, even be more progressive and have louder voice as far as the Real Estate Brokers Association is concerned with how we need to make sure that every transaction is legit, how we need to make sure na lahat po ng kliyente ay nabibigyan ng karampatang proteksyon in terms of any real estate transactions po. Congratulations! Kabilang din sa programa ang pagkilala sa mga naging leader ng organisasyon. This is Patricia Mamangun on the spot.